Hello everyone! Welcome and welcome back to my channel. So meron tayong request from Miss Helen. So ito yung comment niya. Hi sis, pwedeng mag-request if pwede kang gumawa ng video regarding lahat sa integration course. Yung flow mula entrance exam to final test and kung ilang hours total ng course. And if ever mag-fail ka sa exam, anong module ang babalikan mo? Magkano ang cost? Please, yung based na din sa experience mo. Wala pa ako nakikita sa YouTube na pinaliwanag lahat regarding sa integration course. Nakalimutan ko din i-mention after ng entrance exam kung saan kanilang module ilalagay or kung may choice ka ba kung anong module ang gusto mo. So, for this video, i-share ko sa inyo yung naging experience ko sa integration course. And of course, first, i-explain ko sa inyo kung ano ba yung integration course, ilang module ba sa integration course. Ano ba ang integration course? So, ang integration course ay meron pong dalawang part. So, ang first na part ay yun na yung language course, A1 to B1. So, for this course, itong German language na from A1 to B1, dito tayo matututo kung paano ba magsalita at magsulat ng German language. And yung pangalawang part naman ay, yun na yung orientation course or yung Leben in Deutschland. So, ang pag-aaralan natin dito ay yung history ng Deutschland, ng Germany, and yung culture nila and also yung politik nila. So, kapag tayo ay mag-a-apply ng residency dito sa Germany, meaning gusto natin na dito na tumira, or magstay for a long time. So, possible na i-require tayo ng Ausländerbehörde na mag-take ng integration course. So, actually, iba-iba yung rules ng every city dito sa Germany. So, dahil dito ako nakatira sa Köln, and nung nag-apply ako ng residency, ito yung na-require ng Ausländerbehörde, kailangan kong mag-attend ng integration course. So, ang integration course po ay merong 700 units. Yung 600 units ay para sa German language course and yung 100 units naman ay para sa orientation course. Bale, every 100 units ay equivalent siya to 1 module. So, overall ay 7 modules yung integration course. So, yung 1 module, I think mga 1 month siya. Equivalent to 1 month. Ayun, in my experience, nag-start ako nung July 4, 2022 and mag-end yung integration course ko ng April 12, 2023. And ang nabayaran ko every module ay 220 euro. And ang klase ko naman ay online, via online yung pinili ko. And every Monday to Thursday yung klase ko from 5 p.m. to 8:15 p.m. So kapag gusto natin mag-enroll for integration course, meron pong assessment test na gagawin ng school para sa atin to check kung hanggang saan yung knowledge natin para sa German language, para malaman nila kung saan ba tayo mag-i-start na level. For example, meron na tayong A1, meron na tayong basic knowledge ng German language. So, doon nila makikita sa assessment test kung meron na ba talaga tayong history or knowledge ng German language, then makikita nila kung saan tayo mag-i-start. So, in my experience, nung nag-assessment test ako, yung assessment test ay merong 55 items. And madalas ng question ay multiple choice siya. And parang in-interview din ako in Deutsch. Ayun nga, parang i-check lang nila kung nakakaintindi na ba ako ng Deutsch or makakapagsalita ba ako ng konting Deutsch. So ayun, after assessment, sabi ng school na pwede akong mag-start na sa A2. And in-inform din kami ng school na, for example, hindi ako papasok sa klase or for example, mag-stop ako sa integration course, sabi nila na ire-report daw nila ito sa Ausländerbehörde, direct sa Ausländerbehörde kasi parang
I think yung school ay merong contact sa Auslander Bihorde to check yung mga immigrants kung nag-take ba talaga sila ng integration course. Every after module, meron pong exam na mangyayari pero hindi siya talaga yung final exam na makakakuha tayo ng certificate. Hindi. Ano lang siya, exam lang siya na from school and then parang ano lang, to check kung ready ka na ba for the next level. So for example, after ng A1, merong exam, and then after ng A2, meron ding exam. And for B1, meron ding parang review exam, ganun. Kasi yung final exam talaga ay sa B1 na. Yun na yung tinatawag nilang Arts zwei bis B1 die Prüfung. Yun na yung final talaga. So, tinawag nila itong Arts zwei bis B1 na Prüfung. Kasi, kibale, for example, yung score mo ay medyo mataas, pang B1 siya, so makakatanggap tayo ng B1 certificate. Pero kapag yung score natin ay level lang siya ng Arts zwei or A2, so yung ibibigay sa atin na certificate ay Arts zwei Certificate. So, ganito siya, explain ko yung score. So, for example, sa Hören und Lesen, kasi overall 45 points ata siya, hindi ko lang sure. So, kapag yung nakuha natin na score ay 33 to 45 points, that means B1 yung level ng knowledge natin. Pero kapag 20 to 32 yung score natin, A2 certificate or A2 yung level ng knowledge natin. And then kapag 0 to 19 na yung score natin, meaning sa A1 na tayo, sa A1 pa tayo. And then for Schreiben naman, kapag yung nakuha natin na points ay 15 to 20 points, so for B1 na siya. Kapag yung points natin ay 7 to 14, so yung level natin ay A2. And kapag 0 to 6 points, then sa below A2 tayo, sa A1 tayo. Sa expression naman, dapat 80 to 100 yung points natin for B1. And kapag 40 to 60 points lang yung nakuha natin sa expression, so A2 level lang tayo. And then kapag 20 points lang, then for A1 lang tayo. So, ganun yung DTIT set Prüfung. Nag-exam na po ako nung March 11 for DTIT set Prüfung. And malalaman namin yung result after 6 weeks pa. So, hindi ko alam kung, hindi ako sure kung naipasa ko ba yun or hindi kasi I can say na medyo nahirapan ako sa exam. So, gagawa ako ng video about my B1 exam or DTIT set Prüfung. I-share ko sa inyo yung mga tema na lumabas sa exam. And magbibigay din ako ng tips kung ano ba yung dapat na pag-aralan talaga natin para sa exam, para makuha natin yung B1 certificate. I-share ko sa inyo para at least ready kayo. For example, hindi ko naipasa yung exam, at least kayo dapat maipasa nyo yung exam. So, tinanong ko yung school kung ano ba ang mangyayari. For example, hindi ko naipasa yung exam. So, hindi pa sila nag-reply. Pero tinanong ko yung mga classmates ko and sabi nila na kapag hindi daw naipasa, sabi nila kapag hindi daw naipasa yung exam, babalikan daw yung 300 Stunden, 300 hours. So, yung 300 hours ay I think 12 days na klase para sa B1 and then mag-exam ulit, ganun. So, gagawa din po ako ng video about sa result ng exam ko and then ngayon, nag-i-start na po ako para sa orientation course. Ito yung libro namin sa orientation course. And magtatapos kami ng April 12. And wala pa kaming schedule kung kailan yung exam. So yung exam po ng orientation course ay ano din siya,
ang tawag niyan, very important din na maipasa natin 'to kasi kasama 'to siya. Ang dapat nating maipasa ay yung German language na B1 and then dapat maipasa din natin itong orientation course. So, sinabi sa'min na itong orientation course ay meron lang 33 questions. So, sa final exam, meron lang 33 questions and dapat ma-correct natin yung up to 16 points. Kasi kapag na-correct natin yung 16 points, for example, meron tayong 16 points na nakuha, meaning naipasa natin yung orientation course. Pero kapag below na siya ng 16, meaning bagsak, meaning hindi natin siya naipasa. So, dito sa orientation course ay, ang pag-aaralan dito ay 310 questions, di ba? Yun yung pag-aaralan dito. Pero sa exam, ang lalabas lang talaga na questions ay 33 questions lang. Napansin ko, medyo nahirapan ako dito sa orientation course. Yung mga words kasi dito ay, ewan ko ba, pang-politik kasi siya or parang pang-history ng Deutschland, ng Germany. So, yung mga words dito ay very, na talaga, ewan ko ba, hindi ko maintindihan talaga. Akala ko na yung kapag history yung pag-uusapan sa Germany ay hindi na siya mahirap. Pero ano din pala, challenging din siya. Kasi nga, parang very deep na German yung ginagamit nila dito. So, kapag naipasa natin ang DTZ-Prüfung, kapag nakakuha tayo ng B1 certificate and then naipasa natin itong orientation course, makukuha po natin yung 50% na binayaran natin sa school. Kaya naman yun talaga yung goal ko kasi medyo malaking amount din yung nabayaran namin para sa integration course. So sana lang talaga naipasa ko yung exam. So kung meron kayong mga questions, clarifications, and suggestions, i-comment nyo lang po. And don't forget to like this video and subscribe to my channel. Thank you for watching. Bye-bye.